tonight vlog, may topic namin ngayon is kasi nag-usap kami kanina about sa mga kabataan ngayon versus kabataan dati. Ngayon, itapik natin yan ngayon kasi parang na-curious kami dalawa kasi parang iba na kasi yung sobra ngayon. Oo, malaking pagbabago ang mga kabataan natin ngayon guys. Di gaya dati yung tayo or kami, ganyan, okay? Samahan niyo kami sa mga kasi nanggigigil din ako eh, nanggigigil ako. Mga kwentuhan, sabayan niyo kami guys, okay? Tara! Ayan, ang unang topic natin is yung bakit kaya yung mga kabataan ngayon ay sobra silang parang sobra silang maano ba sa mga gagaya ng social media, gagamit ng kasi mas more on gadgets na sila. More on mga gadgets sila kaysa noon, panahon namin kung nanood ka man ngayon. Mga cellphone, may cellphone tayo pero yung parang keypad, yung may ka-textmate kami dati, uso pa yung hi, can you be my textmate, tapos mag-reply ka din na, where did you get my number? Wait a minute! Who are you? Diba? Ganun yung mga linyahan kasi na guys, dati kasi, is only text, only call. Wow! Diba? Only text, only call. Tapos ngayon guys, no need na kailangan mag-load ng only text dyan kasi may messenger na. Maraming ginagamit, Instagram, ano pa ba yung mga ibang application, mga social media na yan. Dati ang lang, walang Facebook. Walang Facebook. Friendster, oo. Alam mo, ano pa kami doon sa computer, yung malaking mukha ng computer. Gaganon pa kami, tapos yung babayad pa kami ng oras. Iba, sobra guys, iba na talaga ngayon sa mga kabataan. Hindi ko masyadong inabutan ng Friendster. Ako naman, hindi ko, naano ko din yung Facebook, pero yung sa computer. Oo, Yung Friendster, hindi ko masyado siyang, narinig ko lang siya, pero hindi ko siya as inagamit. Ako din, hindi din, pero yung Facebook lang talaga, yung Facebook na, basta yung raan. Paano masabi? Yung Facebook pa is, nakakapag-online ka lang is sa computer. Oo, ganun yun guys. Yung kasi pag dati matutuwa kami pag marami kaming, yung may maka-upload lang kami ng picture sa Facebook, yung sa computer. Sabi ko pa dati, uy, ang dami mong Facebook. Hindi pa Facebook yun. Sabi na, ano Facebook? Picture, tangi. Sabi ko kasi, ano pong malay ba sa Facebook na yan? Diba? Doon ka magpupo sa Oo. harap nung Oo, sa laptop yung maganon pa. Gusto pa yung ganon dati. Tapos yung DJ mo na post, diba? Pero ngayon guys, sobrang ibang-iba talaga. Ibang-iba talaga guys. Yung magpicturean sila na parang dalaga. Kahit ang batang-bata pa, pero parang dalaga na magpupos. Tapos iba na yung mga bata ngayon guys kasi pagsabihan sa mga magulang, magmimura na, tapos hindi sila susunod sa mga magulang. Kami dati, pag isang ganyan lang na mata, ganyan lang. pag dilagan ka lang Oo. ng mata, takot ka. Takot na. Pero ngayon, wala. Ibang-iba talaga mga bata ngayon guys. Sobra. Kaya nga natapin namin yung mapupusok. Tapos yung kung manamit ngayon ang mga bata, kahit ang bata-bata pa, parang halos lahat na labas ng tutoy, yung suso nila, tapos yung mag-short, makakita na yung igot-igot, yung mga, yung igot-igot? Yung singit. Oo, dati guys, yung lula ko, di ba dati parang pinabawalan ka din. Bawal mag-short, kailangan hanggang dito, sabi ng lula ko, kasi ano ka, magpaano ka dyan sa labas, ganyan pa ng lula ko. Tapos, bawal kaming magtabi sa lalaki kahit pinsan namin. Oh no! Yung lula ko, bawal na yung magtabi. Kasi lalaki din daw talaga yan. Kasi bawal ito. Tapos, nagalit din yung lula ko pag tatawa ka na walang katatawanan. Yung ganon, bakit ito tumatawa na parang ganon. Pero yung mga bata ngayon, kahit tawa ka pa ng, sus, iwan ko na lang. Tapos yung ganang alam mo. Ayos nagsiksak ngayon. Ibang-iba na talaga ngayon guys kasi dati
Kasi, okay na sa amin yung baon ko dati, 2 peso. Ikaw, elementary ako. Elementary. 20 Mm. naman ako. O, 20, mayaman siya guys, mayaman. Ako naman, wala, 0. Oo guys, 2 pesos lang, 2 pesos lang yung baon ko kasi isang ice candy at saka isang tinapay. Tapos minsan pa, hindi pa ibibili yung piso kasi ibibili pa namin yung parang plastic balloon, yung ganun. Tapos kinabukasan, hindi na kaya-school kasi lumaki yung sumakit. Parang iba yung sa Bisaya, ano sa Tagalog? May beke na. Then, Yung mga pagkain. oo, yung mga pagkain dati guys, ang pagkain natin sobrang presko. Ngayon, ang mga Saka pagkain. pag lalabas sa school, basta Oo. may pinatira ka ng 5 Oo, piso, ang bibili. dami yung bibili. Ang dami ang bili guys, pero ngayon, mga bata nga, alam mo ba, sa mall, milk tea, Jollibee, burger, McDo, di ba sobrang Chowking, sobrang social na ngayon. Oo. Sa totoo lang, May matira ka Wala lang na. na 10 pesos Oo. nun. sobrang okay na. Meron ka ng may tinapay ka na, may banana cue ka na. Oo, may banana cue ka na, may ano ka pa, may juice ka pa. Paano masabi? Basta may 5 piso, ice banana. water. Yung tongtuwa ka na sa 10, malaki na yun sa amin dati. 10 pesos. Wow! Inumin nun, may pantulan May ka na, oo. may pambara ka pa. May pantula, may pambara ka pa. Saan ka pa? So 10 pesos ka na. Pero ngayon, 100 ngayon, ng mga bata ngayon, kulang pa kasi meron bilang yan. Kulang pa. Magkano may sa Pinas, nung bumili ako, 100, 80, 90 ba yun? Basta ganun. Ang mahal. Kaya nga, sus, mga bata ang sobrang Waldas. suwalda sila. Tapos kung ayain sa mga kasamahan, gala, sige, lipat. Yung ganon. Yung ganon dati guys. Naalala ko ba dati yung sabi ng lola ko na, ay sabi ng pinsan ko or mga kayo, kaklase ko na, tala, ganyan. Alam mo, mapayagan na kami guys. Utusan pa na marami. Utusan pa ng marami. Tsaka papayagan. Yung wala na. Tapos payagan, tsaka papayagan. Yung ganun. And then, yung naranasan. Ipagpapaalam ko ng 10 tao para Oo, pumayag yung parang, sige na, lula, or auntie ba dyan, uncle ba dyan, sabi pa. Oo, Sige na, ganyan. payagan mo na. Ang Sige papayagan na. yun, kasama ko naman yan. Pero ngayon, Hindi kami, hanggang alas 10 na ang alas 10, pero yun ang, pag alas 10 lang talaga. Oh my God! Pero ngayon mga bata ngayon guys, pag di papayagan, Wala. tatakas. Tapos anong oras na umuwi, madaling araw. Umaga na. Tapos ngayon, ang kabataan din ngayon guys is yung, alam mo yung maano sila sa mga maagang nagbo-boyfriend. Kasi yung mga social media, maagang nagbo-boyfriend. Tapos alam nyo, magbuntis. Saan pupunta? Sa magulang. Diba? Hindi nila iniisip yung saan sila kukuha. Oo, yung ano na. Oo. Ang naano na inisip nila yung, ito, masaya to, ganyan. Hindi na iniisip yung, Akala nila bahay-bahayan din nila. oo, hindi nila alam. Hindi nila alam yung ano. Kasi basta, ito, ngayon, gawin agad. Hindi nila alam kung anong resulta ba. Tapos ngayon, Kami, nung mga ganong edad, pinagsabihan din naman kami na huwag mo gagawin to, bawal yan, bahala na, diba? Pero ngayon na, andito na kami, ganitong edad na wala kami. na, parang, wala na. Kasi inyo naman namin binibigay. Oo. Sa inyo naman namin pinapasa. Oo nga, parang ibang-iba na. Kasi yung dati, naalala ko pa dati, pag sabihin ako sa lula ko na, bawal yan. Tapos parang, magano ka pa na, gaganin mo pa. Kami man, nung panahon namin is, pag pinagsabihan kami, maano rin kami, Oo. magkakalit, magtatampo. Oo, magtatampo. Hindi yung gano'n, magtatampo. Ngayon, ang uwi ng mga bata ngayon, ang tampo, parang Okay mag-rebelde. na ba? Mag-rebelde pag mga bata ngayon, pag hindi payagan. Ganun ba? Oo. Meron ba talaga tayo? Sobrang, Kami wala silang kahit. ahid na, kasi dati parang, kasi mga 90s tayo. Yung ganun, tapos yung pagkakita lang ng crush nila, parang, ganun, nagpahalata guys, pero kami dati, may makita kami ng crush, parang, pag
Walang gimmick. Walang gimmick kasi parang, Susundot mo yun. Ano ako kaibigan niya, tapos Oo. gumawa yung crush niya. Susundot-sundutin ko. Mm. Kung gano'n pa kami. pero pag ngayon, hoy, ano daw, si ganyan, maraming mga, hindi naman sinasabi malali. Yung parang, maano na ba, sila pang ang muna sa lalaki. Yung gano'n. Diba? Okay lang naman na medyo may pagbabago. Ayun, okay lang. Kasi Okay nga, pero parang modern. sobrang, parang, Modern. iba, oo naman, iba yung ngayon, iba rin yung ngayon, iba noon, iba ngayon. Pero parang over na, parang sumubra kasi, bata ka lang. Kasi sobrang bilis ng Parang Oo. generation na, Kasi nga, gawa din ang Kasi technology. sobrang bilis ng mag-evolve ng Kagaya technology. ng mga cellphone ngayon. Diba? Ha? Oo, parang, ano, Parang ang bilis lang. parang age na. Oo. Oo, grabe. Sobrang ibang-iba talaga ngayon. Wala akong masabi. Kaya, Dati, pag may mga uso, gusto ko rin makiuso ka. makiuso din. Pero ngayon, parang ano na tayo. Ganito. Pero ngayon sa edad namin ngayon, parang ano naman kami. Pero guys, dati, naranasan namin yung saya, yung kabataan namin saya, at saka yung parang wala mo ng cellphone, wala, di ba? Wala naman tayong cellphone dati. Ang saya. Tapos yung maglaro sa labas, yung bahay-bahayan, yung naranasan yung maglaro ng Chinese garter, yung sticker, yung julin, yung kahit tumbang preso, lahat. Yung Paper dolls. yung ano ba yun, yung sa Tagalog, yung balitok, ay ano ba yung Tagalog yun, yung shatong, ano ba yung shatong sa inyo? Yung parang natin siya, tapos may ano siya, tapos iganyan yun. Ay, wala kami na. Oo, meron kami. Kasi sa ano sila eh, sa Tagalog siya guys, kaya kasi probinsya, Bisaya. May ganyan sa no! Yung Dr. Wakwak, yung Oo, gano'n, yung yan. Yung ang dami, sobra. Tapos alam mo yung ano, yung parang step. Oo, yung Step. pang-isker yung ano, oo, yun. Step. Pag matain mo, matapakan mo yung Tayakan na. wala na. Yun, ulit sa office. Oo. Parang nakakatuwa lang, parang masarap ibalik yung panahon na eh, pero parang wala na, hindi na mabalik-balik. Iba na talaga ng mga bata ngayon. Kasi mga bata ngayon guys, pag bagong anak pa lang, may Facebook na. Saan ka pa? May Facebook. Ang ganda ng mga bata ngayon guys kasi ang daming picture nila sa mga pagbata, pag ilang mas, ganyan-ganyan. Ako wala akong picture sa sanggol. Example pa ako. Kung ibabalik yung doon, yung mga picture doon, yung babalik ka tapos ngayon i-replay, parang hindi ko kaya. Oo, ako kasi sobrang change yung mga panahon natin. Sa next time guys, yung mga picture na yung parang ganun, yung Yung mga retrika. electric. Oo, electric ka dati yung Retrika. taganon pa yung taganon pa yung picture ganun yung Bakit padila-dila uso pa yung bangs dati. Ano pa yung bangs dati? Yung po. Basta yung sobrang music mo talaga yung basta. Yung ganun, no? Ang saya lang, parang sa balikan. Pero nakakalungkot lang kasi yung mga bata ngayon, hindi nila naranasan yung mga ganung bagay. Kasi ang mga bata ngayon guys is masakitin. Kasi ano sila sa mga radiation. Kaya yung mga bata ngayon masyado, kasi bata pa lang, maliit pa lang, pinaharap na sa cellphone. Eh, syempre maano yan, di ba? May radiation yan. O, kaya ang mga bata ngayon, madaling magkasakit. Kasi kami, Hindi naman lahat. Hindi lahat. Lahat din. Pero, ano talaga siya? Kasi mga manay ngayon, iharap lang din sa, ano ba yan? syempre dahil kasi noon, yung panahon natin, tayo, mga ito tayo nun is nakikipagsabayan tayo. Oo. Nakikipagsabayan. Pag nakasabay ka sa uso, nakakaangat ka. Nakakaangat ka na nun. Pero ngayon, kahit na anong sa amin, sa edad namin, kahit na anong gamit mong cellphone, okay lang. Okay lang. Oo, ngayon. Pero mga kabataan ngayon, sabi, gusto ko lang ganito yung pinaka-latest. Oo.
mga bata ngayon, wala. Wala pa. Pero dadating din yun. Dadating, kasi siyempre, kasi yung mga bata ngayon is, parang, kasi may nanay, nag-ano sila sa nanay, tatay nila, yung parang, Ganun din naman tayo. ganun nga, pero parang, sobrang, ano nga, magkaiba ngayon. Darating din yun na aano din sila. Maiisip din nila yan, yung ganyang bagay. Maiisip din nila. Kasi, Mumulan din sila dun na ganito pala yung sinasabi nila. yung gano'n, share lang namin guys, yung dati, at saka yung ngayon. Kasi kung Yung opinion kung pipiliin, mas okay yung noon kaysa ngayon. Ano lang? Pero ako guys, mas gusto ko pa kasi yung, alam mo yung saya. Ako naman, ano lang. Timbang lang. Timbang lang kasi narating din natin yung ano ngayon. In the middle lang ako. Ako pas parang ano yun, parang masaya lang yung dati, yung parang dating bata tayo, parang walang problema, laro lang, yung ganun. Ngayon kasi, kailangan ko magbayad sa ganito. Kanya na, magbayad ng ano, parang Mag-grocery. Kailangan kong bumili ng ganito sa sarili. Investment. Ganun. ganun. Kasi syempre parang gusto mo din mag-ano ba sa sarili mo. Kasi nung bata ka, tutulog ka lang, pagkagising maglalaro ka lang, walang intindihin. Maraming hindi tagpo-gising, takbo dyan sa ano, tapos magsabi, ganyan, uwi, o tulog ng tanghali, tulog ng mga bata. Pag di ka natulog ng tanghali, wala kang ano, wala kang snack. Wala na ganun. Pero kami dati, patulogin, ganun lang ang mata. Maya, ano lang yung lula. Pag matulog na din yung lula ko, tatakas ako, lalaro sa labas. Tatik lang. Pag gising ka na, ganyan na, para lang tiger. Dami nang sinabi, parang malay yung bunganga. Bunuto ka mamayang gabi. Kasi di ba parang, ano ba yung Tagalog sa didaman? Parang yung matutulog na, Iingit-ingit. oo, yung mga ganyan. Yung sa Bisaya kay didaman ba rin. Naalala ko pa dati pag yung magsalita ka habang natutulog, ang ginawa ng lola ko para titigil ako, yung unan. Ayun. Oo, ganun pa, naalala ko pa guys yung, umihi ako sa Hindi ko naman Ako talaga guys, kasi sobra kong ano sa bata, yung malikot ako sa tuwing gabi. Sobrang pagod yun. Oo, naiihi ako sa higaan, tapos pag kinabukasan, pag ganun, basa yung ano ko, pinagalitan, ginanyan ako sabi, sige, laro pa, ang sakit. Oo, nagkaihi ako pala sa higaan ko. Ako naman hindi ko naranasan talaga. Galit na galit yung mula. Kasi Ganyan na siya. ako, bahay namin, Ah, may gate. Oo, bahay namin, may gate. Tapos yung mga pinsan ko, Laylay. naglalaro sa labas. ah. And then ako, nakaganyan lang sa gate. Promise, feeling ko pag nasa labas ako, matadapa ako. Kasi parang hindi din siya siguro ano guys. Ano kasi ako lang pa kasi ko. Oo, lampahin siya. Kaya ganun. Madali lang siyang matumba. Until now, meron pa akong mga marka ng pagkakatawa. Kasi dati guys, mas yung dati pag madapa lang tayo, okay lang sa atin yung sakit. Pero pag maano lang, madapa sa isang bagay, tapos ano, parang sakit yung gano'n. Diba? Hugot pa mo. Pag madapa ka lang ng bata ka, okay lang, iiyak mo lang yun, ganyan. Pero pag ngayon kasi, pag masaktan ka, hindi lang pwedeng isang gabi mo lang iiyak. Hugot, parang ano na siya eh. Ganun lang guys. Tas, yung mga bata ngayon, pag ma-broken hearted lang, di ba? Pag ma-broken na, sige, taway na. Oh my God! Wow! Sa ngayon, iba na talaga. Pag ma-broken hearted lang, Besh, asan ka, Besh? Yung gano'n yung, Besh, bakit, Besh? Bakit sakit, Besh? Yung parang smash lang pa. Alam mo ngayon
guys, kahit hindi naging kayo, pero nasasaktan ka. Kahit hindi kayo naging kayo, pero nag-move on ka. Naranasan ko rin na guys, yung kahit hindi naging kami, pero nag-move on. It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng buo. Hanggang ngayon na lang nga kailangan ko itong tanggapin. Nasa puso mo meron nang ang iba. Kami ganun katanda pa. Ano lang kami, 20 plus. O 24 ako sa 23. Pero makakasabihin niyo mga 30 ako. Ano na, mga ano lang, ako 24, mag-25 na ako ngayong October 3. Handa niya na yung regalo ko. Charot lang. Siya, 24, 24 na siya ngayong this coming December. Pero sad to say guys, hindi namin maano kasi di ba may virus. Let's see, let's pray. Kaya nga, mawala na yung virus. Ako guys, wish ko lang kung ano ko hilingin ko sa birthday ko. Mawala lang yung virus. Okay na sa akin. Pray tayo na ibalik yung dati. Mawala na yung pandemya na to. Tapos yung mga nangyari sa mundo. Sana okay na. And then, at wag din kayo sa Pinas. Diyan sa Pinas, ang bigas ng ulo. Huwag kayong pasaway. Kaya ang dami-dami na virus kasi mas pasaway yung mga bata. Kasi nagpunta sa mga ganyang lugar, nag-inuman pa, nagdi-disco, ganyan. Kaya nga ngayon, dapat ngayon maano kayo, kinig kayo sa mga magulang niyo. Mahalin niyo yung magulang niyo guys, mga bata kayo ngayon. Kasi yung sinasabi naman ng parents nila is for them. Oo, para sa kanila yun. Hindi naman para sa magulang, para sa kanila yung para Oo, kasi ma-apply nila kahit sa... naman tayo guys, yung mga kagaya natin, mga 16, 18, 19, yung ganyan mga edad is, pag hindi tayo pinayagan ng parents natin is, kasi ang daya-daya, hindi ako pinayagan, di ba maganda? Bakit si ganyan, pinayagan ng mga ako, hindi, parang gano'n. Hindi ako pinayagan. Kasi parang hindi maganda yung gano'n. Bakit? Depende rin sa magulang. Oo, depende sa magulang mag-ano. Pero dati kasi, pag hindi ka papayagan, sabi, magtampo kami, ang ganyan. Sige, hindi ako pinayagan, ganyan. Pero hindi ka kaya ngayon, pag hindi payagan, iba na may gagawin ng tawalaghan. Sabi ng kung. Oo. Pero kami sabi na, Brad, sunduin mo ako lang dito. Oo. Yung gano'n, mga, wala na, iba talaga mga bata ngayon, sobra. Sobra Ako talaga. naman, parents ko is hindi sila ganun kahigpit. Kasi ano yung niya, yung parents niya, parang barkada lang sila. Parang gano'n. Yung Hindi ganun sila kahigpit. Oo, kasi naranasan ko lahat nung high school ako. Naranasan ko lahat. First year, kasi nag-graduate pa ng elementary. Medyo mabalik pa. wala pang sungay. May halo pa din. Wala pang sungay. May halo. Pero pagdating na sa mga Yung second year high school na, pag sinabi ng classmate ko, wala daw silang ganito. Okay, kalas! Wala daw pero sa classroom. Alam mo, naalala ko rin dati yung school na masaya, sobrang saya. Dahil gusto ko ibalik yung, gusto ko mag-school na uli yung parang high school, yung parang elementary. Pero masaya yung high school. Yung pag ganun na, ano daw, wala si ma'am ganito ngayon. Ang ginawa na, party pa, mag-ano agad kami, mag-ingay kami sa room. Tapos yung parang, pero may ibibigay daw na assignment. Ay, kukopyahin na ngayon. Pagkatapos nun, wala na. Ginawa namin yan. Parang magchika-chika sa mga ano. Tapos lalo lang pag may crush kami dyan sa kabila. Kaklase namin yung gano'n. Tapos yung mga classmate ko nun, kasi nung high school ako, yung second year high school ako, rumble na ginawa sa amin. Yung parang, kahit patalino ka dito ka, ganyan. Pero mix na. Tapos yung classroom na napuntahan ko, sira yung bintana. Tapos, Yung bintana niya. Yung takip niya lang sa bintana is plywood. plywood kagaya din sa amin high school. Yung
Grabe ka, ano talaga Oo, dati. tinatalo nila kahit masit, mawak-mawak yung uniform. Hawak ko kung yung okay lang. Okay lang. Nasabihin ko sa classmate, pare, ikaw nang bahala sa bag ko. Visit? Promise. Naranasan ko rin yung high school ko na sa loob mismo ng classroom naninigarin yun. Wala. Kulo-kulo ko yung mga You serious? Ako din, ako din ako ng high school. Ano, mga barkada ko, nga na ginagawa namin is skip kami. Tapos nag-inom kami ng tanduay talaga. Tanduay na ang ginagay is ay ano lang yung misty ko yung dati. Halo yung tapos pumasok. Gagano-gano pa. Naranasan ko yan. Oo, naranasan ko yan. Tapos pag may mga events sa school, yung mga dalawang bakit mga classmate ko may bakit? Pero ang nasa loob, alam na dis. Alam na dis ang nasa loob. O ganyan din, kasama ka klase ko. Mga alak, Na, pag may event ka lang, grabe. alak, pag may dala ng alak, may dala pang baraha, pag totoo Wala. Na grabe ka pala dati. Kung ano yung ano niya dati, yung bad girl siya dati, ano naman niya yun. Parang tumahimik. Tumahimik yung buhay. lahat nun is nasubukan ko nung high school. Parang kami mga wala. Sige, iparanas lang natin lahat. Huwag natin higpitan. Oo. Kasi mismo bata yung aayaw. Oo, parang ikaw kasi pag the more mo siya higpitan, parang ano siya, Pumilas na, ako ang pinahigpitan. Parang masama ba yun? Hindi ko alam. Diba? pero pag hindi ka higpitan, ay, mali ka na. Oo. Ma-realize, doon mo na ma-realize Oo, ma-realize mo na. hindi ako pinagwawalan, bakit ang talaga na. Hindi ako pinagbawalan, pero ay nakayoko na. Ikaw na lang yung aayaw. Ikaw na nag-aawag sa sarili mo. Yung, parang memories yung galing sa school, pag makikita lang kami ng upas, o anong ibang butas dyan, ihinto, kukuha, tapos lagay dito. Kung walang bato, Oo. Ganon. pag walang bato, Chinilas. Ganon yung chinilas. Hindi ka makuha. Isa na lang, last na lang. tapos hindi pa rin nakuha. Hindi Kaya pa sa nakuha. kabilang bakod may aso, hindi makuha yung tinik. Oo. Hindi makuha yung chinilas. O, Menisi. Nakaw pa mo. Ano na sa nudin ka yung magtinda ng mga plastic, mga bakal. Hindi na. Ako naranasan ko yun dahil sobra dahil. Alam mo yun dahil sa... Hindi, ang naranasan ko lang dahil is nung mga pundas, mga November 1, Oh. yung mag-ano ng kandila. O yung tanggalan. Kasi maano na siya. Parang, Yung pag wala na, Oo, tapos tanggalin. alisin mo yun. Tapos yun ang ibig. Pero kung hindi naman. Yun. Walang katuwaan lang namin magbibigay. Ako sa manigit ako sa mutiri. Ako sa mutiri ko, patay yung doon. Hindi. Wala. Katuwaan lang namin magbibigay. Pag sinabi ng pinsan ko na, oh, tara, sama-sama na kami. Yun. Tapos, ang naranasan ko pa is, kasi kami, lolo ko is may buwit kami. May buwit kami. And then, yung pinsan ko, may pinsan akong lalaki. And then, meron naman akong ate na medyo mas older sa akin ng isang taon. And then, may pinsan ako. Sama-sama kami tatlo, medyo umaambon-ambon sa bukid. Masarap ang huli ng mga palaka. Hindi nakakain ka ng palaka. Hindi. Ako hindi pa ako nakakain. Sabi daw nila parang marunong. Sabi nila, takot ako sa palaka, pero sa mga sumasama akong maghuli. Ako naman dati, ako hindi ako takot sa palaka. May pinsa ako takot sa palaka. Alam mo, kinukuha ko yan, tapos nalagay ko dito sa... Alam mo, hindi ako takot ako maihian. Sabi nila makabunta doon. Karoon ka ng kulugo. Sabi Sama. nila, Oo. Ganun. Maambon-ambon, ayan, lahat. Yung pinsa ko na nakay, maghuhukay na yan ng ano, ng dati, pamain. Ayan. Meron na kaming, meron na kaming lalagyan,
yun. Malaking sako yun. Oo, yung sa malaking sako talaga, ginamit namin. Buti pag yung pagtapon kong gano'n is, gumanon yung sako. Kasi kung hindi, tatalon yung palaka. Talaga hindi ko makakalimutan na experience ko sa bukid na nangahuli kami ng palaka ng pinsan ko. As in, tumapilang yung paa ng palaka. Tumapilang na gano'n. As in, talon din ako parang palaka. Lumipat din yung sako. Kasi hindi ko alam kung saan lumipat. Hanap yung pinsan ko na lalaki. Sabi ko sa kanila, tara na, umuwi na tayo. Di ba mas okay din dati? Di ba? Mas masaya yung dati guys kaysa ngayon. Nakakamiss ko yung dati. Tapos yung mga pinsan ko, hindi kasi ako marunong umakyat sa puno. Ako marunong naman Hindi ako. ako umakyat. Hindi ako marunong umakyat. Takot ako. Takot ako umakyat. Kasi feeling ko pag malalaglag ako. Promise mo, takot ako. Madulas siguro yung pag-ano parang ano yung parang basta. Hindi ako natatakot naman pag ako yan sa... Feeling ko kahit na mababa, kahit ganyan pa lang yung sanga, ito yung trap niya, ito yung sanga. Parang feeling ko hindi ako makaakyat, gano'n. Kasi matatakot din ako. Yung mga pinsan ko, nakaakyat na sila. Ako, nandun sa ibaba. Nakaganyan lang ako. Inaantay sila. Minsan nito ako, may langgam, may handstand, yung malaking langgam. Mga gat. Bahala kayo, kakagating kayo dyan. Na ako, ayaw maniwala. Ako walang kagat, sila puro kagat. Ay, di ko umano ka din. Kagat din. Pero talagang hindi ako marunong umakyat. Bato ka lang, mamato ka lang. Ha? Bato-bato ka lang, yung ganun-ganun ka lang. Ay, hindi. Iwan ko ito biga. Kasi gusto ko namin sa kanan. Kasi mabait naman ako noon. Noon. Oo nga, parang nakakamiss lang dahil Talaga. parang nakarugod man kasi mga bata ngayon, lalo na sa mga TikTok. Ako, nagti-TikTok din ako, pero nakikita ko kasi mga bata pa lang dahil sobrang mga perdin pa lang. Pero labas na yung ano. Ako may susad, may mga susad. Hindi naman, may social, pero hindi naman din siya mahilig mag-post. Hindi siya mahilig Wala guys. yun. Kung may ano, may ayuda. From Kuya ano, Wala sponsor. we have a sponsor from Kuya Dinapay. Ano daw? Ano sa'yo, Day? Nakaibilay yung pakon. Salamat, Kuya Ses. Mami sa kanan. Wait lang, daw ka na. Diba? And then, Marunong kami mga social media. May mga Twitter, may Instagram, oo, may pero Facebook. ito lang yung may social media guys na hindi marunong mag-post, hindi marunong magbasa ng mga email, hindi marunong, iwan ko kung mag-message ako, kailangan ko pag itawagan sa messenger para basahin niya. Ganyan siya. Ganyan siya guys. Hindi mahilig niya siya sa movie. Yeah. Kasi hindi din siya mahilig lumabas ngayon. Baliktad na dati, tumatakas, maliit pa. Ngayon, Hindi din naman ako masyado noon talaga nung bata ako. Hindi talaga ako masyado. Ngayon is mas lalo. lalo na kung hindi ko ayayain, hindi din lalabas. Yung gano'n. Tapos, parang takot pa siya sa mga... Tapos na yan. O yun, yung kailangan mo pa siyang hilain para sasama. Yung gano'n. Kahit Tinatamad ako ang init eh. tapos na ako pero siya nandun pa, nanonood pa. Ay, hindi ko alam kasi nanonood ako ng ganyan. Sobrang tamad nito mag-alakad. Ayaw niya lumabas na mag-isa. Kailangan niya may bodyguard. Diba? Nasa club bodyguard. Dalawa pa kami si Regina. Hi Regina, shoutout sa'yo. Wala ka na naman sa video dito. Wala ka na sa absent ka na naman. Ilang linggo ka na wala dito ha? Araw ko na Nakakaano ka na ha? Nakakadami ka na. Ano, parang yung exam mo lang. Pilit mo Oo, lang. Belinda Blanc. Parang kung sa pasok lang, parang bagsak ka kasi hindi ka pumapasok. Para di ka Once a absent. week lang po. Once a week ka na pumapasok. Uy. Ayan, guys. Yun lang. Kaysa ngayon. Okay naman ngayon, pero mas gusto ko yung dati maliit ako. Mas tayo parang walang problema, walang ano. Diba mga bata ngayon, guys?
masyado silang focus. Tapos lalo pag manonood sila, dati pag magpapanood na kami ng bastos na ano, itakpan agad yung ano namin, o patayin, tapos Oo, yung tanong yung mata Pag namin. merong mga ganong scene, ipapas forward na yung agad ang Oo. mga matatakot. Pero ngayon mga bata ngayon, wala ka. Tutok na tutok na Tutok ganyan. na tutok, gumanon pa. Oh no! Kagi, diba? Basta, ibang-iba na talaga ngayon. Yung mga ganong, Kaya- yung mga ganong gawain dati is talagang for Yung para sa mga ano lang. 20 Mga 20 something mga mga 30 ganyan. Oo. Pero ngayon, mga 18, mga 15. 15. 16. Wala na. Sobra. Basta pag may din ano na, pag may menstruation na, talas na. Kaya nga guys, ano, yung huwag kayo kasi baka kami ibang ano magalit. Totoo yan, kahit magtanong kayo sa mga ate nyo, sa mga mama nyo, or ano, Sa mga kaedad na lang. kaedad namin, ako, mga 20 pa ako, 24 sa 23, tanong nyo kung ano yung dati, ano ang dati, or ano ang ngayon, ano ang maganda dati or ngayon, diba? And, at doon na nga nagtatapos yung video namin guys. Salamat sa mga, kasi Next sinamahan nyo time kami. na lang ulit yung Next time na lang ulit yung kwentuhan kasi anong oras na dito. Alas 11 mag-alas 11 na may pasok pa kami. And salamat sa mga nanonood or nakikinig ba dyan. Sana may napulot kayong aral, may natutunan kayo. Dapat na-realize nyo din yung, ganyan, bawal or kaya pala binawalan kasi ano pala yung masama or ano. Di kayo magagalit kasi at least alam nyo kung ano yung dati, saka ano yung kaibahan ngayon dati. Sobra. Baka luko-luko din kami. Loko-loko rin kami guys, pero parang hanggang ngayon loko-loko din. Hanggang ngayon, loko-loko din. Hanggang ngayon loko-loko din kami, pero meron din siyempre para maisip kasi may limit. Naano lang namin din kasi tuwing kumakain kami, maalala namin yung bata pa kami. Ano pa rin naman tayo? Hindi naman kami masyadong matanda, baka kalaan nyo matanda na kami. No, we are 20 plus pa naman. Kaya nga, 20 plus and not ready to... Happy New Year, sana mawala na yung Isang taon na agad. mawala na yung virus yun talaga guys. And guys, huwag nyo kalimutan birthday ko guys. Nag-aantay na siya. Kailangan regalo ko kahit isang bato lang, okay na ako. Sana all bato. Bato ang puso. Anong gusto mo ba to? Bato ni Darna. Hindi. Dahil huwag naman ba to? Ano? Pagkukuha kita ng shell. Ano, lunukin ko yun? Yung mga gusto niya ata patayin eh. Yeah. Shell sa lapera. Sige, punta kami sa amin mamaya. Dami mo alam, di ka naman pala... Palagi ko inayaya sa dagat pero hindi sumama. Alam mo sinasabi, dahil may ano ako, may ready. Walang Ano to kainigan? Palaging tiny ang malas naman. Shit, sana ang malas. Alam. Oo nga guys, and sana natuwa kayo, na-enjoy din kayo sa mga kakika namin. Pasensya na sa mga bunganga namin guys, sobrang laki. Diba? And, pasensya guys sa ingay. Salamat po, salamat sa inyong lahat. Keep safe tayong lahat and God bless. Ito pala kung hindi pa kayo subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe my YouTube channel and don't forget to hit the bell button para makapag-update sa mga bago-bagong video ko i-upload. Everyone, good night. Bye guys. Love you all and see you sa next video.